Kanina. Halo, aku nakukuray ko ano nga ba? Nauurek. Okay guys. So Tulo lahira nga nag-ano, nasayaw. Sa ano itira? Anong oras itira pagkuhan? Diin. Diin ni pantalan dito. Tomanhan parade? Reyna. Vlogger. Pagkatakbo. Ala, ala. Ay, ano, hindi na oras na usa. Buwal-buwal. Shout out kay Nerosita. Hindi man. Try na, tigang na. Hindi na. Tata. And Benora. And Benora. Pag naigo, ninyo, pag naigo.
Ay! Oh my gosh! Hindi nakikita mo, Sir May. May ka na naman simba. Hindi nakikita. May nabutan. Wala nito lang ni Igit sumunod. Sarap! Practice. Kaya guys, nagpa-practice sira. Para niyan. Okay, guys, maawi na ako. Ayan, nung nag-start na. Nagsakay-sakay na dito sa Maraga. Alto na, ano ba? Waray. Ay! Maalon na guys. Ayan, medyo mahangin na. Ang layo kasi ng aming iniikutan.
una,